Nakaengkwentro kan mga personalis kang 9th Infantry Battalion Philippine Army ang nasa 15 miyembro kang Communist Terrorist Group o CTG sa Barangay Makugon, Labo, Camarines Norte, mag-alas 8 ning aga kang nakaaging Sabado. Nagdurar ning 15 minutos ang ribayan ning putok. Sa clearing operation, na-recover kan tropa kang gobyerno ang sarong M16 rifle, caliber 22 rifle, 4 na magasin na kargado ning mga bala, cellphone, radyo asin iba pang personal na gamit kan mga rebelde. Mayroong mga hindi kilalang armado na nakita doon sa lugar. Hindi naman ito usual na nandoon at nagtataka yung mga yung ilang residente kung bakit at ano ang pakay ng kanilang presensya doon. So kaya pinagbigay nila, alam nila doon sa ating mga kasundaluhan doon ng 9 Infantry Battalion. At agad naman itong inaksyonan ng ating mga tropa at na-verify nga or na-confirm nga na NPA nga yung mga nasabing armado at yun na, doon na sumiklab po yung enkwentro. Mayo mananait talang nakulugan sa lado kang militar, mantang pigaram pa kung may nakulugan sa parte kang CTG. Unang-una, Sir Nomer, ay makakapagpahina ito sa moral ng kanilang mga miyembro dahil sa ngayon nagtatago sila, patuloy silang hinahabol ng ating mga kasundaluhan na nagsasagawa ng operation. Doon naman po sa lugar ay makakatulong po ito ng malaki sapagkat mag-hesitate na po ang mga armadong grupo na bumalik po doon sa lugar dahil alam na nila na pag pumupunta sila doon sa mga lugar na yan ay merong mga concerned citizen na nagre-report po. Katakod kay ni, daiman nawara ang paglaom kang Philippine Army na sa dapit na panahon, tutuldo ka na kan mga NPA ang insurhensya asin pipiliw na ang pagbaliklado sa gobyerno. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.